mamagos kako. Kinduyaning kekang lugo, kinaplos na ning kekang kapamilatan mo, ikitatimdam ko. Ikaw, ingkakong sulong, kapamilatan mo, ikitatimdam ko. Yasaing manatili, puso ning ninumay, aning tulit tukot po, at niyaing matangan. Supilan tang tirin, ikasarilinan, parating pasamu, king Diyos sa biglalang, ane manakumpe, buri na ning laman, king ikatong karinan. Aniya Hello. Dapungat syukal wala lungob tanah po.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Walatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalatiang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangangkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagspaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binibig mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay na iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y napaririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kahawangan upang matupad nila upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila na sa sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila'y magkapamanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila'y lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman ay sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatian sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makita ng sanglibutan na ikaw sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila na may dumaong kasama ko, upang makita nila ang kalwatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita.
at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako sa kanila. Talagang tampo. Payapa talapurin kaya katamong kaisipan at duko talapurin kaya katamong kanwan. Banala maya strong kaya kaming igpa pasibay po nganing pinanditay ti o ini po yung kekeng masayang kayabakan mulit pong pigkalub mula rin kekeng biyang pong sikanan Gino nano pong ablasmi ka ring dapat mong mangayap kay kami nunaing purianda kat samban king kekang pangi espiritu ampuan king katutuan igpangyan ning kaurasan na ititinipon mo kami nung nukarining lugar kekang pepagbanalan sa paintulutan mo ding balang kekeng kasarili na nigpa ing ganap ke sargong makagawa pong makapamintong yaning pinandit kareting kekeng banala katungkulan tulutan mo sargo ginong Diyos king kekeng pamitipon na iti ing mag-ariya ing kekang upaya ing kekang lugod Ginoo sana po ing kekang banalapas bulan karin king kayarian banwa igpaing makanyan me pong buklatan bang dening ibnos sampong dalit Ginoo ing makanyan lapong miras king kekang banalayarapan abilang magpatula king kekang kayupayan ngening pinandit at ipaintulot mo naman nigpake kaming anak mo nung nuit ang kekang pengakong espiritong mamatula bang malyaring may karagdagan ampong magpaganaka karing dapat minggawan karing daratang mingaldo itulot mo sargo ding balang metong ke kami Diyos ko ing kapagsadyan karing kekeng balang sarili ing ganap pong agawa bang kanita ing mamali at lukuba na kami ning kekang upaya ampong kalam ngening pinandit at antimurin ginong Diyos dating kekang talagang antimong talete na ning kekang upaya ginungen ning kaurasan pasibayong panyawad mila keka ipaintulot mo sargo Diyos ko maging karelang kahang pisikang laman ginoing makanyan mo pong pasiknangan at antimurin gamitan mula king kekang upaya gino bangkanita dating dapat minggawan at malyaring ibalita rake kami ginong Diyos ing makanyan lang miras sa langkulang ke kami at ipaintulot mo nganing pinanditay ti Ginoo kapamilatandaring kekeng pamisasan metong awad keka Ginoo ing papanatilyan mo kengan sargong ating kapayapan karing kekeng balang puso ampong kaisipan nganing pinandit igpare ti puring kekeng samu keka nganing kaurasan anong makananong sana po king kekeng pamitipon na iti awaran mi ing kekang lugod awaran mi ing kekang banala pamanimuna king tipo na naiti ang gasapu pot ang mayari kami ikeng sablang anak mo kapayapan kengan at tanggap kami karing kekang upaya Ginoo dakal pong salamat Ginoo reti puring makuyad akekeng awad ampong kapasalamatan kekang yaning pinandit sa tanggapan mula reti amabanglong ahin king kekang banalayarapan at tanggapan migpaing kekang lima pamipala king lagyo mo manibat ng yan iyang gaman king wakas. Salamat po. Oh
Manikla po rin kaya katamo pong bisita yung direktor na po ng Isabela. Manikya po kayong babo. At mapilan po kayong lalam data pong kaya katang opisyalis. Manikla po kayong babo. Ang espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulo. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa sakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng mediuminidad.
masakit na sana ning anting kalingkingan niyo waot panamdamane ning mabilog akatawan niyo king uli na pablasang wa metong kayo mo at meka kapatad king lagyo ning Ginoo kalam kapayapan yo ing maliyaring pagkalob ko kay kayo king penanditaitis ing mayap awaras balen akanakong tipahan king penanditaiti makanyan king idaduwang karing balang metong ke kayo ing king sano aking pamagdulapiyo king kabias na naning Diyos iti at matangal kayo king uli na paglasa king kelwat naningaldo ampon oras ake kayong pamakiramdom elasano maging bating karing sarili nyo nune bagkos panamon ing mayakit kayo ing tunenong mga biyaso aking banting upayang dapat piyaing tao king pelalong makatuliran bang mayakit kayo uli na pablasang ding katuruan ayatiyo ke kayo maging balik-balik lang ano karing pakiramdam iyo eyo sana panatilian karing sarili nyo ing tao kayo mo aniya parating mga lingwan kayo ali iti makanian eyo panatilian karing sarili nyo king ikayo tao kayo mo wa lelangan ako ng Diyos banting upayang manaliksikiyo ing tao king banting upayang pakikuanano king sarili no king iyapin mano ing tune mediaso king burina ng Diyos banting upayang makanyan kong lumakad banting upayang makanyan kong mayakit king atinong kaigitan ding dapat na ning tao pag-aralan niyo at suryan niyo karing sarili niyo ding balang amano adaramdaman niyo banting upayang eko maliyaring malili banting upayang eko maliyaring mina nune bagkus ngening magaral kayo onion espretismo ing lalo kong mayakit ing atinong pelalong tetaganding sarili yo king atinong kapayapan ding balang puso yo wa karing balang penandit ing subebe na ning Diyos mama ko kapilan man ke kayo king uli na pablasang karing bane-bane karing detak-detak ing gagawaya ing tao kareting kabiasnan aniyapag ke kayo
ngano ing sakit no ning kekong kalingkingan damdamane ning kekong mabilog akatawan king uli na paglasa king kekayong pamagaral union espiritismo nung atin manasalang magkulang karing balang metong kekayo ing makanyan kong mipapagaral makanyan yung bitbitan karing sarili yu ing kapibabatan at lalo yung ipakit king Ginoo na ikayo napin ing maliaring mayawos banal panyatang noaning panahon. Wa eko pasayang kapagalan. Eko pasayang karing tilak akekong gagamitan bakong umeketi at makiramdam. Nune bagkos pa naman ing kayong pag-isipan o sablang mag-aral ing ding sarili yu tuneno ping ating tibayan king kasalpantayanan matibe ating kapibabatan king pantingupayang makanyan kong makarapat king ating katapatan karing kekong katungkulan. Maniyawad ko king Diyos nga na, king mabilog yung puso ampong pangatao, at king tepatan doaring kekong puso at ing Diyos ibiyenang alang kulang karing balang maminto. Iteya ing matkatuliran king kekong kasalpantayanan mababatiyo king ikayo ing makaigit na kayo nung lawendo ampong batiyawan ding matang tatangal ke kayo wanong lawenda kayo at inong kaigitan ding pamaniya patiyo lalo ko ping maging masigasig lalo ko ping maging masipag king kapamintuan king bure na ning Diyos sablaban iti kekong gawan waman nung insubok at yung daralo ninuyaman buring sabiyan iti akargayo buring sabiyan ing Diyos enibiyek ke kayo itang eyo agyo aniya sana talasamba akan akong disan king saglit apenandit akan akong paniyatang yusiyoring kekong panamdam at manalangin tam bayo kume talatalang reyno dinan mo kong atlo piraso karing papel ayaw sa niyo ayalang batik na anuman ampong metong alapis nung atin iti at atiniyang ibiye ampon pagkalog ing Diyos kaya kayo yusiyo rin kaya kong panamdam tikdo kayo at manalangin ta Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, punge, nimisan ko,
manalangin ke po abe koring tupa makiagom kat munye bakas keng datang da met mong kapayapan kare laibiyo sabilang mo anong kulo nange neteyo o tangga na membro Diyos ko ingaduan ko kapaya panabiye mabagse kasakit Diyos ko hilawot mo para lasang miye maligaya kinaldor ang bukas Diyos ko ibiye mo itang karagdagan kareng palang biyera balang-alang sangkan Diyos mamintula miyayo aliwang agwe bukas hadarato Moasikan ayon eme pain tulutan balange masintang deneng kekang kawan nielang maligaya magpa kapilan man Diyos ko detang napon teta kan mga piyo matuwang menong kulon Diyos ko ingaduan ko pakaban mo pubiye sekan na nibiye mo king para pong akit bukas at miyalto ing mayap dang nasa ding sab lang anak mo patnubayan mo ngan Diyos ko ingaduan ko ilawat mo klisya na namang peligro nuneng kabayaban karelay biye mo Yanasa, bende, siyanan mo ngon, malapit maragol, apanuanan mo ngon, manibot nangeni, kekalang panuanan, yanasa, ibig, kabayapan manatili kong makatalakad kinlagyunin ko ampon ning anak na ning mapamatula ingkat ilong persona babalutan dako kino payaban mo malibot ng eni niye kong maligaya mamuntukan ing kaparalanan ay biyena ng Diyos pero iti aduan mo ing sablang urin at ibiyena ng Diyos ing kapaminatan
Mingke ang katungkulan. Bangke na dobekas. Lalong may kit, king tiklo ka. King ating kapapaan mingke ang katungkulan. Iting sablang bagay. Ibabiyan ang alang kulang ng Diyos kaya kayo. Nung agawa mo ng sana. Nawa katingetang Emianan ako kung tulog ng salo, yung bagay ulang itilyo, yung paralan. Ay diye, ng Diyos, kaya kapag sablang bagay, maging mayan, tingnan nyo ko ng material yaman, spiritual yaman. Ng Diyos, magkalubiyan. Nung akit no, din siya kong katapatan, kapamintuan, at kami natin kaya kang katangkulan. Itiyo, imalyarin, panabili na ng Diyos kaya ka. Ang yasa na, di ko matwang misusuli, gawan niya inodon. Kaya tang maliwalas, aworas ang kong panawon, pang itigya kayo na. Itinukya pamali na kaya ka ng Diyos, banking aldobo ka, lalo kang magpudil. At ipatutuan kong kaya ng kasalpan ka sa kakalasawan. Amen. Lalaki umeka sa gulit na pinando. O saan may kaya ng kapatid na siyang makalulok kaya ng ganyan. Hindi pengar. Yung mo, hindi. Dakal, asalamat yung kaya kang pangayak. Bakit po salamat na naman. Ing Diyos, king saglit at yanandit, pasabi na kaya. Lalo kasanang magtibe king kaya kang kasalpantayan. At gamitan mo ing kabyas nun, abinye na kaya ko. King banting payang lumakad ko. Banggawan mo ing kaya kang katungkulan karing aldomong pantungkulan. Busten mo rin tao. Nung nanuman ing bage, kamaging sasabyan daw. Ay makapatula, kinarapanan ng Diyos. Nung bagpus, nga na ipanalangin nyo. At ay ni ing pabandi na ng Diyos, kaya ka. Potang manalangin ko, iwas-iwas ni, kaya mabilog yung ibale-bale. Uling ating daratang akapagsubukan. Adwan mo king Diyos na sama. Na malyaring lumele. Nanumang bage. Amalyaring ikay nanan ng sarili mo. Mapanalangin ko. Tagkalugmen ng Diyos. Kaya ko ating kabyas mo. Gamitan mo king ating karampatan. Bakang lumakad king ating kapala. Amen. Salamat po. Salamat po. Salamat. Katatawal yan ing pagkalob na ng Diyos. Ing tengaring babae mamuntukan ting kekong ubasa. Negawa na kaya ring bagay. Apenadili na ng Diyos kapamilatana ng Espiritu Santo daratang iyon. Ing tengaring na kapatag mo ting kekong ubasa. Ay, ini po yung kayang supply. Lapit may matcha. Itang sablang bage, ababiyeno, ampon pagkalob kaya kayo ning Diyos. Gawa ko sana king makatuliran at king ating karampatan. Babaye, negawala ring bage abinye na ning Diyos keka. Ketang napon king kekong tipunan. Salamat adakal. Emo patuluanan din kekang luwa. Waring sabiyon, ing Diyos kalugurana. Anya ding sablang bage babieno keka. Ban ing sikanan.
tanggapan mo, karingaldo mong paintungulan. Mapanalangin ka. O ini ing pagkaloob na ng Diyos, kaya ka tingupayang gamitan mo. O tang masakit ko, ating panamdaman, king kahamong material. Iti, ing, yang pulas mo, king mabilog mong katawan. Kagum na ning kaya kang panalangin. At kasalpantayanan, king ika, ipaldan ka, iti at matupad. Karingaldo mo, paintungulan. Mapanalangin kayo ba tayo? Uling ing kapag subukan daratang karimbalong di. Dapot ing Diyos ang yang susugat iyo. Uling iya mo rin ing pakayap ka kung mamuntukan. Iti at ing salamat. Iya ing pagkalugpuke ka. Dagdagan mo ing kapanalingan king kekang kasarilinan. Alang oras, alang aldo, nung iti tulot na ng Diyos at isadyayo rin kekong sarili. At iti nga na may pagkalog, ing balang kaya kayong karalungan. Miningat kayo sana, king kaya kong lakbayan. Umena kayo, king ating kapayapan. Salamat po. Salamat mo naman. Ko'y bot darin binye. Kakong kasiwan kong sabla hangi nidaramdam mapanalangin ko kayo'y ikongan parati ko sanang makasadiyo bilang bayang tingluklukan ing upayaban mo koreng sareleyo sablang talasambo ni ba batakoso kung sablang tupo kareng balang saglit tawaban gawana mapagkumbaba ko kayo'y ikungan uling yaing burena ning Diyoso miglalong king ninumang tao maniwala bilang kasalpantayanan huwa magtapat kongan kay bati larete reng det kong kasaywan kong sabla salamat ke kongan lalo kong magsipag ing pamanaparan ding dapat yung moyop ilaring
Diyos no, yato yung salunan. Yuko kalingwan, kung may bayat na, kasalpan tayo nun, wala lokong tikdo. Bakit yo'y ikongan, king tonengi, kayo'y meka panuparan. Adios ang bendasyon, malakwon ke kayo. Kung sabla ang nidesan ko, pinampunan niyo karating puso yu, kalom na ning Diyos wapin ampunan niyo. Sinuyo ke kayo, king ke kong tipunan, wapin lalakwan ko, king ke kong kandungan, itang kapayapan, itike kong bandiyan, Santa Veronica, kapayapan ko nga. Pag
Hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello po. Magandang gabi po. Ay, umaga po pala. Ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong inaabot ko ngayong umagang ito, mga minamahal po naming magulang at mga kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Bago po ituloy ang aking pakikipag-aral sa umagang ito, ina-acknowledge ko po ang pagdating ng ating kapatid na Director General po ng Region 2, na po si Hermano Benji Gomez. Palakpakan po natin. Siya po ngayon ang bagong Director ng Region 2, part po ng Isabela. Hayaan nyo pong sa oras pong ito, ako po'y magsalita sa ama ng Kapampangan dahil po ang dala kong Bible ay Kapampangan. Baka po mapipilipit po yung dila ko kung Tagalog Kapampangan, hindi ko po magagamat. Po? Pasibayo po magsalita ako king kakatamong ama nung siswan, bang malyaring may gitlang mipakilala, ding malyaring balitang padalanan ng kakatamo ng kakatang ginong Diyos, at malyaring maging guyab ng tamo karing kakatang balang panggalo. Uling king balang pinandit po ng kakatamong biye. Dakal po daranasan king kakatamong biye. Dapat po atintang paksang pag-aralan king kapinanditan na iti, yapin po ang pigati
at dakilang regalo. King pinandita iti burido ko pong kutnan, magtasya pong gamat, nung nino po ing edaranas kalungkutan kikatam. Nino po ing edaranas subok king kikatamong biye. Ala po niya po, burin sabihan, patutuanan ng Biblia, na itamongan daranas tamo king subok. Uling kikatamong referensya king Hob, Kapitulo 2, versikulo 13, kita pong panaunang nunong Hob, anong no ka rin, sibukan niya po ng Diablo. Aliwa po yung Diyos yung sinubok niya po, kitang panaunang Hob. Uling kitang panahon na pong nunong Hob, metong yang matulid ataw. At kanita din tanging Diablo, pek sabi na king Gino, na nung tutuyang talasal pantaya, subukan eh. At paintulutan na po ning kikatanggi ng Diyos. Nano po ing sinabi ng Diyos kaya, gawan mo nga iyang gangburi mo, miya mo kukuha na ning kayang biye. At kitang panahon, ayob, di na siya pong kalungkutan, at pong dinami kaya, kareng kayang kakaluguran, o kareng kayang kalupang tao. Basan kaya po, yung kakatamong referensya, king Hob Kapitulo 2, versikulo 13, nano pata, linukluk lang kayabe na king babaw na ning gabon, 7 aldo at 7 bengi. Burin sabihin natin niya pong akayabe Hob. Balikan kaya po king 12. Ne po ba abalo tala nung ninureta nga kayabe na kitang panahon na ito, ay Hob, dinana siya pong kalungkutan. At inyang inat naroring karelang mata king Marayo, at area kilala sa kampong 11. Ngeni inyang dinamdading atlong ng kakaluguran Hob, inganggang dewa ka na iti at miras kaya. Dinatangla balang metong amanibatan king kayang sariling karinan, ielipas, temata, ay Bildad, ay Suwita, at Isopar, naamita, naamatita. At datangla, bang damayan de, at patulan de. Sumagid na po ning kalungkutan ng obang niyang dinanas siya pong subok. Demayan de po, den kayang kakaluguran, at kanita, bayan de, petulan de. Pero, bakit po, king tao, daratang niya ing meto nga subok, daratang niya ing meto nga kalungkutan king Bietam. Basan kaya pong mulit pa si Bayo, kanyang Santiago, Kapitulo 5, versikulo 11, nga na po yung makasulat, Santiago 5:11. Aoy ni, awasan bilang nuan ding mibata, dimdamyo ing kapibabata ng Hob, at ikityo ing katatawlyan ning Gino. Anong makananong king ing Gino, mitmuya king lunos at pakalulo. Dapat kitang panahon na ita mibabatay Hob. Sumangit na po ning kayang kalungkutan, at inya pong tinggap pa mo rin. Tuloy kayo po, kening mo ng Pedro Kapitulo 2, versikulo 21, munang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21, nga na po yung makasulat, uling kaniti kayo may house, uling Kristo man migkasakit yaking uliyo, at likuananan na kong metong aalimbawa, bang tugi kayo karing kayang lakbang. Muring sabihan sa blapong pengari ang pong kapatad king kasalpantayanan, nyapin po daranas tamo king subok at kasakitan king biyak at kalungkutan, uling pong tutukita mo po king lakbang ng Kristo, makirakita mo po king kayang kasakitan. Uling Kristo man may kasaki abuan niyang king kakatamong agawang kasalanan. Wawan po king kasalukuyan, alay po Kristo o
panahon, linagpas na po yung panahon ng Kristo, may kasala tamo po ngeni. Dapat kata pong makapaw ng aldo, inatbus din Kristo Jesus. Kaya po, ing kasalanan, agawa na ning metong ataw. Tuloy kaya po, kiniking munang Pedro Kapitulo 4, versikulo 12 hanggang 13, nga na po yung makasulat. 4.13 po ning Pedro, 4.12-13. Kakong kaluguran, yu pagmulalan, ing tukol king mapaling subok kaya kayo. Nung isano ing daratang kaya kayo bakong masubok, at bala mo, ing metong ama kapag mulalang bagi, may palyari kaya kayo. 13. Nung ebagkos, ang tining makaraki kayo, karing kasakitan ng Kristo, magsaya kayo. Daranas na pong kasakitan, dapat po pala magsaya pa. Tamo po lulungkot. Nung tumula tamo. Bakit? Uling pong may kiraki tamo, king kasakita ng Kristo. Burin sabihan, uling tutukita mo king kagulutan ng Kristo, matulit pong dumanas ng subok king kakatamang biye. Ala pong taong dumalan king subok, uling makiraki tangan po king kasakita ng Kristo. Tuloy kayo po. Bangking pangabulalag na ning naman ning kayang ligaya, tumula kayo king ganap at tula. Tumula tamo. Dapat po ibilang tapalang tula. Ing bagyang mapapalyari king kakatamang biye, nung daranas tapong subok. Sabihan na naman po king Santiago 1:3, nga na po yung makasulat, nung ako pong magkamali, balo nyo king ing pangasubok ning kaya kong kasalpantayanan darapat kapibabatan. 4. At pabasto nyo king ing kapibabatan mirinan sakdal dapat, bakong maging sakdal at tibubos, eko kukulang king nanumang bage. Balikan tayo po ing 2. Ibilang yung ang tula, kanakong kapatad. Ngening mananabo kayo king miyayaliwang tukso. Masusubok tamo po king kapamilatanan ng tukso. Nung minsan po, ken mong malating kapanamdaman, datang metong yung tuksong datang kaya katamo. Masusubok tamo po king malating kapanamdaman. Anong minsan, masakit ko daramdaman, ako pasing bangeni. Pero ito na milalakad tamo po. Yan po, inganggang daratang subok kaya katamo pong biye, ibilang tamo pong tula. Uling, alam itong man po kaya katamo ing edumanas, king subok, uling pong itamongan makiraki tamo, king kasakitan ng Kristo. Dapat po ating niyang pangako, waman daranas tamo king subok, king katamong biye. Nga na po king munang Korinto Kapitulo 10, versikulo 13, nga na po yung makasulat, munang Korinto 10:13, eko miras na nanumang tukso, ay namalyaring api bata ning ninumang tao. Dapat tapat yaing Diyos, ay iti napaintulot king tukswan da kayo, amigit katang agyo yung pibatan. Dapat kalangkap ning tukso, gawa na neman, ing dala na ning pamanakas, bayong malyaring api bata. Tutuya po yung sasabihan na ning banal. Nakatamo po, subukan ng Diyos, na etamo malyaring api bata. Makasulat siya po ng Biblia. At kanita po yung sumangit na ning subok, ibiyan na po yung dalang king pamanakas, turo na po yung paralan king kakatamang biye. Pulungid kaya kayo, yako man po, dinalan kong subok king kanakong biye. Dapat king ulinaning lugod ng Diyos, may turuyo pong kaparalanan. At malyaring may tubo dya pang tao bang malyaring maging kasawop mi. Lawin nyo po, ing lugod na ng Diyos kaya katamo. Yan po sa belang pengariyan pong kapatad, tutupong masakit po tang dumalan nyo yung pagsubok king biye. Pero po tang isipan tamang makiraki, tamo king kasakitan ng Kristo, maging mayan pong dumalan ka rin kaya katamang biye. Ibiyan niya po yung paralan.
E po lingid kaya kayo pabulan lalag na ingan ako. May hospital na po. Pero king uli naning malating kasalpantayanan, may kapilit ko po. Waman nung minsan may babayo baying tao, naturalya po, uling atin tamo pong katawang laman. Pero yung matibay tamo pong sandigan, ing Diyos at ing kayang kapangakuan. E po, turuno ring paralan, turuno ring pamanakas, king kasakitan. Kaya pin po, waman ni tamo pong daranas kasakitan ng pong subok king kakatamong biye. Dagdagan tapo, ing kakatang kasalpantayanan ng pong tibayan, talan tamo pong matalik ing kakatang kasalpantayanan. Uling in Diyos ay nakatamo po paboren. Malyaring pagkalubno po retang balang kaparlanan, at nung malyari, mga itubo dya pang tao bang malyaring akasahop tamo. Kaya po, baka niya po kalagod ng Diyos kaya katamo. Kaya pin po tang daranas tang subok ing kakatamong biye, tamo po sasabyan, Diyos ko, at may paboren mo ko. Alata po king katuliran. Huling yan pong akilala tamo na makirakit, tamo king kasakita ng Kristo, ibilang tamo pong tulaking kikatang puso. King kapamela tala po ning kasakitan ng popang kapag subukan na daranas king kikatamong biye, daralan king kikatamong biye, nakakapagtibe tamo pong maygit king kikatamong kasalpantayanan at malyaring tuturuno ring barang kaparlanan. At atineman pong pangako kikatamo. Nga po, uling kitang panahon na pong nunungob, anyang dinalas niyang kasakitan, may sakit yo, ding hanggang pibandya na po may wala, ding hanggang pamilya na po may telangan. Lenyo po, pero itamo po niyang kalating bagay nung minsan sabihin tamo itapakarga. Sumakita po niyang subok kadinalan kang nunungob, at inya pong meging dakilang regalo. Nga po, mi balik pong doble-doble hanggang pibandyana at mi pasibayo yung pamilya, ang masayang pamilya. At nano po yung kapangakawanan ng Diyos kaya katamo. Pota pong alapasan tamo at api batan tamo, ing subok at tuksong daralan kaya katamong biye. Nga na po ning Santiago Kapitulo 1, versikulo 12, Santiago 1:12. Nuwan niya ing taong mibabata king tukso. Uling pa nga may subok ya. Tanggapan na ing korona na ning biye. Nung isa no ing pengako ning Ginoo, karing kaya lulugod. Nano patalo inyo ping kapangakuanan ning Dios kaya katamo. Tanggapan tayo po kano itang korona na ning biye. Botang apig bata tamo ing kasakitan at tinukita mo kagulutan ng Kristo. Sa belang kapatad at alasal pantaya, sana rin kikatang balang katungkulan pagkapilitan tala. At nung malyari po, lako tala ratan di takakasang kanan. Uli pong panahon na naning pamagobra, king kikatang kasalpantayanan, bang malyaring arapan tamong gawan. Uling, balo tayo po yung kikatang tungkulan kita pong malating bagi. May kakasala tamo. Nga lang po yung makasulat, kayang Santiago Kapitulo 2, versikulo 10, basan tayo po. Uling ninuyaman, ing mimingat king mabilog akautusan, at miragsaya king metong mong tuldik, ya meging pikasalanan nanongan. Nano pata, nya sablang pengari ang pong kapatad king kasalpantayanan, ngening akilala taya ing tunay kasalpantayanan, at ing dalan papunta king Dios, uling lugod yang Dios. Kailangan po din kikatang banal at tungkulan pagkapilitan tala pong gawan. Uling atin tamo pong doktrina na ingalang dapat amayap alaya pong kaligtasan. E na po buring sabihan din mo pong katubalay tamo ilang daptan ng tang mayap. Pati po rin para tang tawag niya tayo po kayabe king iglesia. Iya po ingutos na ng Diyos kay katamo. Kaya pinsablang pengariyan pong kapatad king kasalpantayanan, waman daranas tamo po king subok, dapat sumangid na ning subok kadaralaw king katamong biye, ating kalungkutan, kanitapin itang dakilang regalo, yang pagkalubna, itang biye halangga, pasibayo, may Magandang umaga po sa ating lahat.
sa ating mahal na Panginoon at sa inyong aming mga magulang at kapatid sa pananampalataya. Alam niyo po, sabi ng Espiritu kanina sakit na po kaming kalingkingan sa sakit ng buong katawan. Gaya din po ng ating pananampalataya ngayon, tayo pong magkakapatid. Yung kapighatian po ng isa ay kapighatian ng nakararam o ng buong iglesia. Alam niyo po, karagdagan na lang po yung sa akin sapagkat na-explain naman po ng ating speaker ngayon. So, bakit po kailangan danasin kaya ng isang mananampalataya ang kapighatian o pagsubok sa kanyang buhay? Samantalang tuwing linggo sumasamba naman po tayo, nananalangin naman tayo, ginagampanan ng ating mga katungkulan. Bakit kailangan pa nating danasin ang mga pagsubok na ito sa ating buhay? Kung minsan po siguro yung mga ilan sa atin naitatanong yung ganitong katanungan kung bakit kailangan pang subukan tayo. Basahin po natin dito sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 3. Kung bakit kailangan danasin natin ang kapighatian. Ay, kamampangan niya pala na. At emo bukod makanyan, nung tutula tamo man, mo naman king kiyakatang kasakitan. Ang tining balwan king kasakitan, darapat pa manatili. Tuloy tayo po king Santiago 1:3. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. So, iyon po pala yung way para ang isang mananampalataya ay magkaroon po ng pagtitiis sa kanyang sarili. Kailangan pong dumanas tayo ng mga kasakitan o mga pagsubok sa ating buhay upang lalo tayo pong maging matibay sa ating pananampalataya. Sabi nga, abalo may ka rin nangaos kanita. Ing duto nga matibe nung may tugan king kapampangan po. Makanyan mo rin po king kakatamang pong pananampalataya king kakatamang Ginoong Yesus. Nung iya po dumanas kasakitan ning meto nga tao, meto nga mananampalataya. Tamo po abalo nung itamo pin tututa ng matibe king kakatamang kasalpantayanan king kakatamang Ginoong Yesus. Kaya pin po yung mga espiritong dumadating sa atin, pilit pong ibinibigay yung mga pag-aaral sa atin o yung mga turo ng ating Panginoon kung paano ang mananampalataya ay gumalaw o lumakad sa kanyang mga tungkulin o sa araw-araw na pamumuhay. Basahin po natin dito sa 1 Pedro 1:7 kung ano po yung sinasabi niya. Upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan at sa ikapupuri at ikaluwalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni Jesucristo. So, inalimbawa po nito sa isang ginto na sinusubok sa pamamagitan ng apoy. Alam mo naman po natin ang ginto, dinadali sa ito sa pamamagitan ng apoy. Ganoon din po yung pananampalataya natin kay Jesucristo. Hindi po natin maipapahayag yung pagmamahal natin kay Jesucristo kung hindi po dadaan sa isang pagsubok o kapighatian ang isang mananampalataya. Napakahalaga po nito sa isang mananampalataya na dumaan tayo po sa ganitong paraan. Dahil sa pamamagitan po nito, lalo nating nalalaman kung gaano na po na tayo katatag sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Yesus. Sapagkat baka kung hindi po tayo dadaan sa ganitong paraan, baka sa mga mababang kadahilanan lang po, tayo ay nawawalan ng pananampalataya sa ating Panginoon. So, kaya nga po, sa kabila ng mga kapighatian na ito, ano po ang ginawa ng ating Panginoon, ng ating Panginoong Diyos? Sa kabila ng mga kasalanan ng tao, ano po yung naging dakilang regalo niya sa atin? Alam niyo po, napakadakila talaga ng pagmamahal na sa atin ng Panginoon sa kabila ng ating pagiging pasuwayin, palpikasala, napiging kapampangan, meron pa po siyang dakilang regalo na ibinigay sa atin na nauna nang ibinigay. Basahin po natin dito sa 1:3-16 kung ano po yung dakilang regalo na yun.
3. Kapitulo 3, versikulo 16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po. Sumampalataya lang po tayo sa Panginoon, sa kanyang anak. Kailangan po hindi po tayo mapapahamak, ililigtas po niya tayo sa araw-araw. At magkakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Ano po yung buhay na walang hanggan na yun? Yung pong pangarap ng bawat isa sa atin, yung kaligtasan, yung kaharian sa langit. Makasama po natin ang ating Panginoon. Yun po, ang pinakadakilang regalo na binigay sa atin na pinantubos niya po yung kanyang anak sa kanyang sariling dugo. Sana po, pahalagahan po natin ito bilang mananampalataya kay Kristo. Pahalagahan po natin yung mga araw na nagpakasakit siya sa kanyang sarili. Sana po bigyan natin ito ng katuparan yung kanyang mga pangarap na tayo magkaroon ng isang matuwid na pagkatao, may mababang kalooban. At yun lamang po, alam ko po marami pang maaaring magsalita. Muli po ay magandang umaga po sa ating lahat. Salamat po dun po sa ating mga kapatid na naging tagapagsalita po sa umagang ito. At ngayon po ay bibigyan po nating pagkakataon ng ating kapatid na Director General po ng Region 2 na si Brother Benji Gomez. Hello po. Salamat po sa Diyos na tayo ngayon ay nagkikita-kita muli po. Napakasarap pong pakinggan pag tawagin kang direktor po. Napakasarap. Sana po magawa ko ano. So sa lingid po ng hindi nakakahalam na alam po ng ating mga kapatid sa anak po mga nagalog po ta dandaman dahil bede Karem po nga kawatad tamo nga Ilocano miyabi ako po. So siguro po atin lang ikit ka na ako na ako balo. O ba't po at ko kayong posisyon ngayon kini nga panga Director General na ng Region 2 po. Sabi na ni nga Banal Espiritu ako sukat takalay ning makaniniing ka na akong kalalagyan po. Metong kumo nga anak kanitang pula-pula ikini ninalang sa lawal na kaya beyo So imbe na po ng tao emo po balo in Diyos po nga kakit nang gagawa ka at sumurin po kaya ka nung makanano na kang dinaregalo ni nga pong Ginoo. So ini pong kaya tamong tema paliwanag de po ang pigati at dakilang regalo. Makahukulya naman po kaya katamo ini. Kaya kami po king Region 2. Siguro po diyang ako Malbe TV, ababalitan niya. Niya pong kasikan, hindi na lang nabagyo kaya kami. Niya po. Kaya tang bilabas sa bayong das. Niya. Pero makakayabi ako kayong bagyo pero may naya kaya kayo niya po. Kaya kami po kayong talanan ng biyeko siguro kilob na ning mabsan niyang mikaisip ko. Ini kaya paikit yung bagyong masikan na dinalang kaya kami. Nung makananong ikit ko yung bagyong dinatang na pong karakalami sira. Iti po metong yung kapigatihan kaya katamo. Nung dumalan niya hindi kaya kami. Kaya kami metong yung kapigatihan lalo na po kaya kami nga rin. Ingay ka pa may kasagmit kong karelang tanaman lalo na po yung pale. Halos po era sagmit. May kapupulaman, sapat mo po. Kaya karelang pamangan kilob na ng Aldoldo. Pero itang ulam daw pa rin to ng depo. Ya ako po, miturang ko naman kaya pale ngayon, huliatin ko naman na ikuan dita kasi kang karin na pupupulyan din alam ni kuha yan 35 no nga ano karaguli dang may bawas ita po meto yang kapigatian puta po nga tsuka ki nga pong Ginoo puta nga tsuka ki nga pong Ginoo itang kapigatian na ita po ibine kaya ka
Pero ano po yung sabi na ang pigati at dakilang regalo? Ano pong ibig sabihin ng dakilang regalo? Alam niyo po ang pinakadakilang regalo? Ito po, yung ating buhay. Yan po ang pinakadakilang regalo. Binyene po kay katamo yung bengay ni, ikay magpagalo, ikay gawa. Nung nano yung tanggapan mong regalo. Ne po, itang biyaya nga biyay na kaya ka. Kaya kailangan po, binyene yung bengay ni, yung kailangan yung gawa tamo kaya ang kanyang kaburian. Ne po. Bangka nita ipakit tamo kaya, inay regalong binyena kaya katamo. Pietong tayo nga, pangalakal tayo, tayo po sa likod, iregalo nga bibiyena kaya katamo din nga pong gino. Ne po. Kita pong kaya kami ako na, ulit taga ka rin na ako na, kung dyan kini komedi bata na lugar. Yung kaya kami pong pamitipon ka rin kakatamong kapatid ay Ilocano. Alam niyo po, patse, pipakit ka nga masanting ka rin kapatid tamong Ilocano. Ibira po naman itang iburi mo, sabihan mo karela. Pamintuan da ka at pakyabayan da ka. Sabi na kay Ilocano nga ni Hermano Benching nga nasimpit kunanabit kara sa Ilocano. At hindi niya po ita. Kaya po kasing Ilocano, pag Hermano Benching nga yung kaganaka nga anak, yung sabihin nasimpit maganaka. Ala ka nga sabi makanya po kay Ilocano. Kanya po diyang kapampangan kumiyabi ako ka rin kakatamang kapatid Ilocano. Hermano nga mag-Ilocano ka. Uwin, basit laying kunak. No, pero antindiyan ko po ganaganang salita nga Ilocano maliban na mo tapya ka malalam. No, pero napong kasakit ing makiabe pala ka rin emula kasalita uling metong yan naman pong pagsubok ka na ako kimbiyay ni. Bakit po ako metong yung pagsubok? Karakal pong dapat manungkulan bilang isang director general bilang isang Ilocano. Ba't ako pa mo po metong kapampangan na mipadpad mo ka rin. Ne. Ubat ako po yung apili da. Nya sabi na ng Espiritu, mi talaga kakyan nga na kaburyanan ni nga pong gino. Sabi na ka na ako ng banal na Espiritu at nga na ako yung bala, sopan da ka, subaybayan da ka. Ne po? Potang nga tso kakyan, uling yung regalo nga binyanan ni nga pong gino kaya katamu, gagawan tayo kitang gusto, gagawan tayo kitang mayap. Nanuman, nga doon tamo yung pagkalub na. Balon nyo po, ini pong di na tanga bagyo ngayon ni metong niya pong ibiya kong halimbawa kaya kayo. Metong ishare kaya mo po kayong BMI. Ne po. Darandaman mi yung bagyo, subaybayan miya yung bagyo ngayon. Kayang TV, kayang maradyo, kayang internet. Na yung bagyo ngayon, dumalan niya kayang kagayan. Kaya ba't uling marimra yung panahon? Ne po, amiyan na. Kaya ba't ang panahon na yun, amiyan na kaya kami, video didimla na po. Yung bagyo ngayon, magbabaya. Pero anyang magbabaya to tumbukanin ining Aurora, Central Luzon, Nueva Ecija o Pampanga, Tarlac. Sabi ko sana nung karin niya man dumalan maging may nanay mo po. Pero kita pong pamaglakbe na rin bagyo rin mga biyasan, may kasakit lang, balo no, karin tumbok lang talaga eh. Puta yung kabyas na yung tao, malabagya kitang kaburyanan ni nga pong gino. Anong milyari po? Miglampo lagay ni King Isabela, kita king dinapigi, tutumbukan yung Santiago City, kitang kaya kami. Karin niya po tumbok, karin niya yung piyakamatana ng bagyo. Yan po. Pero, yung bagyo ngayon, dinala na yan, metong niya pong blessing kaya kami. Bakit ako sasabi? Sabi na rin nga, kasi balang kasi manalayan kami may papamilya bayo kaya magkira. Yan po. Video kaya na akong bagyo, emotional na ako. Diba? Dindam kayo may nalangin yung kasuyo ko, sabi na. Lord, sabi niya, kaya kayang pamanalangin, dumala niya man po yung bagyo ngayon niya na maging mayane mo. Maging kapaki-pakinabang niya po sana kaya kami. Yan po. Nano po yung milyari. Dinala niya po yung bagyo. Alake pong kuryente, may nga tumbala, rin poste, may nga rengaluang bali, may nga lakola bubungan. Yan po. Rintao uling alasanay ngayon kitang panahon na ning at yutanak yung sibilisasyon po. No, bisang magmulaman na balim, kailangan makasala. Po, misanay no kitang ating sulu, saleno kitang electric fan, saneno kitang aircon. Yan nakalupakan niyang panahon tamo niya nakanak tamo paritang lawong po po. Pero naano po yung milyari? Pepaisip na rin gino, kanako.
Kay ba't na po ning bagyo, after na ning bagyo may koya, laweng ko yung paninda ko. Ne po, atin man may basa di tak mo po. E ako man po mamuklat linawi ako mo. O di pong tao, lisuban da ko. Manyali lang generator. Ne po, e ako man mamuklat kitang oras sa ito. Iglap mo pong mataring stock kong generator, may gisan la. Ne po. Pero sabi na kanako ning kanakong supplier, boss nga na, padala ko nga ng generator kaya na, ikayo pong bahala. Kinabukasan po, at lumbagsak at truck at generator, may gisan na po. Balo yun po, akalingwan minang mangan, akalingwan minang merienda. Ne po, kasakit pala yung mga yun eh. Din tao, muntik, din tao talagang may liswas la. Halos kulang namon po may pate-pate la. Sabi ko, may nalahin ko. Diyos ko, nung binye may pagkalubki kami ni. Kaya pumigin niyang regalo. Marano niya pong regalo kaya kami ni. Kayo pong bala kaya kami. E po. Sabi na rin meto nga pong paubos na yung stock ko. Ya ko minuna kaya nandin ko pa keni. Nandin ko pa keni sa maglampas kaya katutuki kayong pila. Ulim kasi ginawa ko pong pilahan. Baka nita rin tao ela magulo. Ne po. Ginawa kong pilahan. Kasi po yung malilyari kababada rin stock and truck. Kulang-kulang balang may baba tatalan ng darang burita karelane. Ne po. Burita karelane. Sabi ko karela kapatad, sabi ko, atin tamo pong resolution, atin tamo pong gagawa na pilahan kini. Magpila ko po kita, pag may resibo ya po, kaya kayo ya po yan. Haba tatalanan niya po, nung iya ko makaparesibo kita, iya pa maging kaya kayo yan. Sabi ko, dakal pong makapila kita, per scam, per save po. Andiyan kakilala ko, andiyan pang kalaguran ko. Sabi ko karela, ako yung panerang lalapitan, magpila ko kita. Ako po dinan na priority. Uling po rin tao magugulula. Uling dininan mo lang priority rin, kakilala mo nga rin. Baka aramandet ang manyaling nga reta, pakipatenda ka naman. Uling ila magtsagalang pipila. Ne po, para manikwala naman. Kitang burida. Yan po imetong regalong tinggap mi, imbag yung dinalan kaya kami. Anya po, potang at syuka nga pong gino. Potang gagawan mo itang kayang kaburian. Yung regalong bibiyana, anjaman datang kaya kayitang pagsubok, amon wanda rin kaya katamong kapatad. Potang datang kaya kayitang kapigatiyan. Kaya po, itang regalong ibiyana kaya ka, igit pa kanito, tanggapan tayo po. Hanya itamo po ngayon bilang espiritismo. Sabi na ning punto korektiba ng kakatamong panguluan ng board, yung kailangan, yung kakatamong pamanupad, yung hunyo na espiritismo, maging matatag ka. Huling dakala espiritista na alaking unyon, nasisirande yung unyon, bag sumanib lakarela. Ne po. Deta pong kakatamong kapatad, kinawanik yung unyon. Potang alaka ketang kasalpantayanan mo, may agyong talakaran yung kasalpantayanan mo kingunyon. Dumala niya yung tukso kaya ka mayakwa ka. Kasalukuyan po ngini, rin kaya katamong kapatad, ame ko aking kasalpantayanan, pumunta lang dala rin kaya katamong kapatad kingunyon, bang sumanib karela, pangakuha ng dalang sweldo, rin karelang mamuntukan, nepo, kaya ka mabisa, mamuntukan ka, sumweldo kang pera, nepo, pero yung kaya katamong doktrina ng unyon ng espiritismo. Itong niya pong charity, meron niyang kawang gawa. Alam, pamyemeng, tinggap miyang alam bayad, pamyemeng alam bayad. Yan po yung meto ng panuntunan kaya katamo niyo ng espiritismo. Hanya po wag katanda kayo, ikaw ang kapatid ko. Sundo tamo po yung kikatamo kanungkulan. Nung nanuman pong pigatin, dadalan kong biyata mo. Mapailangan mapanalagin tamo, bangkanita, itang pangharap tamo, hayaduan tamo, kita ka nga pong gino, ibiene. Nino po yung makasabi ako kayong kakatayuan ko ngayon eh.
na ako man po may garal. Po, ako mayaring may garal. Bakit? At yukuking katatalakaran ko ngayon ni. Huling, yung nga pong Ginoo, yung Espiritu Santo, ila po yung sasawop kaya katamu. Potang gawan mo masipit yung kaya ang katungkulan. Hanya po patse, lumakad ko, sabi ko king kana, kung kasuyo, balo na patse, Sabado, Domingo, na nakuha saan. Po, kaya kaming negosyo. Balo na nung no ka rin kumunta. Balo na nung magkano lang tayo biyan ang alawas ka na ako. Po, lalo na nung laut-laut. Alam niya pong complain. Basta, tungkol king kikatamong kasalpantayan. Anya, sabi na ng banal na Espiritu nantin, ko mama masayang ginto pilak. Po, yung sabi na, kaya tamo po, gawa tamo. Ketang kasagurodwa na po ng kikatamong puso. Ketang kaburihan na nga pong Ginoo. Sabi na ding makasulat, itang alang siksik liglig maglapo. Po, yan, karang katamong kabatad na bibliate ko balo rin. Ibiyan niya po kaya katamong. Anyapin po, ikami ngayon king Region 2, atina po mag-text ka na ako. Po, Director, no ka rin ka. Kaya nga sentro kaya kining bandang lugar ini may nga sirala na ano po yung asahop tamo ka rin. Pero ganyan po, ingon yun, mamaya pong sahop at yung tamo pong bibiya sahop kareta may nga sirang sentro. Nangawas na kareta, retang trasban tamo na po. At yung tamo nga bibiya sahop karela, balang sentro tatanggap lang 5,000. Nung kasirang ka pong sentro, yapin po yung bibigyan ng sahop ng kikatamong yun. Ilapin po retang bayad tang ID, ang pambahay dalanginan. Ilapin po reta. Kaya sana, ita po nga, obligasyon tamo king kikatamong yun. Tamo po panginayangan. Kutse, mimiya ka, kailangan lawas kildo mo. Kaya mo naisipan, nung binyeme, nung nano yung gawan da, po, ila na yung mamakibatan kaya pong Ginoo. Basta ika sinaup ka, may kakitang obligasyon na ito. Yan po yung palintulanan ni nga pong Ginoo. Kanya po, pasalamat ko pong maragol na ini ingunyon espiritismo. Iya po yung pemana da kanako rin kanakong pengari. Na imimulat ko ingunyon espiritismo na yung kasalpantayanan tamo po, na kami atras. Pag may atras ka, naling mapalyari. Ikabalo mo po nung naling mapalyari. Kaya po, anya po ang atyo na akin, gawan mo na po itang binye na keka. Gawan mo na po itang regalong binye na keka. Bangka nita lalo mong tanggapan, itang biyaya nga pagkalub na keka tamo, karing balang sarili tamo. Anyapin po, dakal salamat, balo ko po nga, dakala pa rin bisang magsalita na po. Buri ko lang pong ipabalo kay kayo. Kaya na ako pong Director General kay Region 2, ako kaburian. Kaya po, kumbaga, ining kaya kaming Director General, may suspendiya po. Kaya may lukluk ko mo pong Director General. May kakaso ya po, king kikatamong kasalpantayanan, may suspendiya. Huling ya ako po yung Regional President ng Region 2. Bilang Regional President, ako po yung successor para pumalit kayo. Yan po yung kanakong maging posisyon king kanakong Director General. So, yan po gagawang ko yung tungkulan tamo king nga pong Ginoo, yung kikatamo pong kasalpantayanan. Kaya pong Biyernes, laway nyo po, nung talagang yung Diyos, alayang ibigay pakinabang, alayang regalo kaya pong Biyernes, maganap ya po yung kay kaming board meeting na ng National Board. Nung babalitan niya po itang dakala pasabog ng lugar. Kaya po, kiti po kay Sultan Kudarat, Mindanao. Karin niya po maganap yung kay kaming board meeting na ng National Board. Maganap ya po kay Sultan Kudarat, Mindanao. Anyapin po tayong Ginoo alayang nakapagkalubanan. Itang kaya kang bagagastos sa mo panginayangan, ne po. Ikami po, sariling gastos mi. Andiyan ako rin kaya muntang lugar, Mindanao, Bisaya, kaya ni po Northern Luzon, Southern Luzon, sariling gastos mi po.
alang eke pasweldo. Nune yung kailangan yung sweldo, itang biyaya nga apagkalubdamo nung nano itang pagasantamo ne po. Insana pare-paras tangan po kaisipan ng kingoras sa ini. Bataya pong akwa itang pagnasantamong biyaya lang angga. At itamu po dakal pong dakal salamat at mayap hayabak kekongan. Salamat po, Director. Kaya kay po cellphone, nakalingwan niya. At inyong panyalin po. Dan po kikatamong contribution po ngayon ng Aldo ngayon ni 5,047 la po. Patakalingwan tala na po. At kapampangan mo po na po. Pasalamat tamo po, may tago niya yung Director tamo kayong Region 2. Buong kapampangan niya po ini. Proud na po ng Sibul Tagumpena ng BI ni. Huling yung Sibul Tagumpena po, spread out na pong bandang Region 2 and other country po at intana naman pong kaya na mga punta kare nga liwang lugar in America at intama pong kapatad menibat ketiking Sibol. So metong la pong maulagang istorya na ning kikatamong kasalpantayanan king larangan na po ning pamanungkulan. So ini po king kikatamo pong pamagaral king kikatang kasalpantayanan itampo ya taman mahilig ka rin posisyon eh. Lalo na po itamo ketiking Sibol nung minsan ikang gawandang makanyan kapabisa po. Makanyan po yung kikatamong teorya king kikatang kasalpantayanan. At din kikatamong pengari makanyan lang migsimula king kikatang kasalpantayanan. Waman po nung sakali alano ring aliwatang pengari pero intulada po watyo. Lawan niya po yung kikatang pengari tatang doming maidiya po akakit ning kayang anak hanggang mga lani keti na po. Makatiman niya po itang letrato na. So, makiabe yung presensya na ning espiritu na po. Uling itatang pinundasyon na lang matibe king kasalpantayanan na ini kayang penwalan. Although masakit man ning denasan, masakit man po yung kikatamong pigmulan, may tamo mo po kayang pamilyang kalulu hanapin. Pero, kingapong Ginoo alang kalulu po. Once na yung tao magobraya, biyaya na po kay katamo yung pagkaluba na nakatamo pong pamangan kilub na ning Aldoldo. At dyan nakatamo pong imalan. Metong ya pong biyayang bibiena kay katamo. Number 1 po, yung makatalakad tapo. Makapagsalita tapo. Yeah. Ya po yung peka maulagang regalo na kay katamo ning Diyos. Yung Diyos po, ya yung mayupaya king sabla. Nanuman po yung datang aunus. Nanuman po yung datang asakuna king biyatam. Ne, atin yung kapangakwan kay katamo. Sabi na, datang maminto ka na ako, mamintong tapat ka na ako. Sepura man buwak nga na datagkilan. Ne, gano ka rin nakatamo po dala. Nung panaligan tamo po, nung panwalan tamo. Kasi ating nung minsan, karing talasal pantaya, sabyanan na ng banal, o sabyan na ring espiritong tutubod na ng Diyos kay katamo, daratang itang pamiyadwal, pamilubluban. Karin niya po, lunto, nung nukarnitang komplikasyon. Anya, sana po kaluguran na kapatid, king pamag-aralay ni, kalupadaring bibiyarang patutu kay katamo, ning kaya katang kapatad. Maging kitang panahunang Nunong Hob. Ne po, ikayo po baluye yung istorya ng Nunong Hob. Yung Nunong Hob ya po yung gawa ng alimbawa king kikatamong pamag-aralay ni. King kikatamo pong pangayat yung pigati at dakilang andog. Kasakitan at dakilang andog. Nino pong daranas akasakitan kikatamo king antimong piyakitan nuneret ang ating kapanandaman. Masakit katawan, masakit ingega na gana. Nepo, ninu ringatsuking antikaniti. Dapat ela po mamako pagasa hanggang mangisnawaya yung tao, hanggang atsuya yung biyangay ni, atin yung pagasa, atin yung ibye, yung Diyos kay katamo. Kapamilatanan ng kapanandaman, kapamilatanan ng sakit, adarandaman tamo, maging pinuya ing tao. Asa sabi na, Diyos ko, pakayapan mo na ako.
Diyos ko, pakayapan mo ko mo. Gawan ko la rin kanakong katungkulan. Metong yang proseso amalyaring mapat king tao. Baya mo pong maging tapat king Diyos ing tao. Uli pong nung alayo iti, makanano tamo pong maging tutu. Anya, ing Diyos po maninto niya karetang tune at tapat amamin tuana. Tune, tutu, amaniwala kaya. Ne po, anya, nung minsan, kaya katamong kapatad, nung basiyan tayo ng tiganiting pamagaral, nung minsan, bakit nga naning tao king kayang sarili, tiro na yung paralan kanako, tiro na yung Diyos yung paralan kanako, dapat hanggang ngeni, at yuko keni. Ne po, karinya po lultoy tang malilibakya yung tao, kakainipya yung tao, potang kitang proseso. Yung pong proseso, lalo na po king antiganiting kabagayan, na po sabihan kaya kaning ngeni, kumayap na ka. Ngeni, kumayap na ka. Ne po, atin niya pong proseso yan. May ngariya mo po keng, na nakaman magic ngeni, kumayap ka nga na. Hali po. Ngeni, iya yung simula, tinggap may kikang ginu, kikang sarili. Simula may lenisan ng kikang sarili. At magsimula kang kumayap, kikang sariling kaisipan, kagum na nitang kikang pamaniwala king Diyos. Uling po, yung kikatamong gagawan, yung kikatamong kasalpantayanan, magtapat ka nga na. Pili na kayo nga na, mapili ko pa. Ya po yung kikatamong pakatandanan. Pili na kayo na, mapili ko pa. Po, anya kaluguran na kapatad, sana po karening daranasan tamong pagsubok karing kikatamong biye. Metong nakatamo sana karetang sasabyana ning ebanghelyo. Nung mibibili kayo nga naking pagsubok, ay bilang nyo sana nga ng tula. Ne po, ya ing kikatamong biking kaisipan uling miyayaliwang pagsubok ing daralana na ning tao. Anya kailangan po atin tamo mo pong katapatan king kikatamong Gino. Nya sana po kaluguran na kapatad, ding balang amanong kikatamong dindam. Sinabi ng banal, sakit na ning kalingkingan nga na sakit na ning buong katawan. Sana po yaing matangalan pong marapat kikatamong talasal pantaya. God bless you all po. Uling oras sa tune, kaluguran na katamo po ning Diyos. Ating Diyos siya po yung may payaking sabla na anumang datang kikatamo asakuna ing Diyos palagi apong atyo kikatamo. King kapamilatan na po datang kikatamong mangalating maya padapat ila puring malyari tamong gawan. God bless you po kirongan. Maya payabak po. Mayari po yung kikatanti po.
Kami ang pong paggabi, ang pong sikanan king club na ng Aldo. Ipasalamat po ang nga ba kay ti Diyos ko, ang inirgong mayari niya po yung kekeng pamiti po ng pong pamipuri kaya ka nga ba Diyos ko. Salamat po ang nga ba kay ti Diyos ko, ganap niya pong pinimunan ng balang metong kaya kami yakaragumi ang awani. King kaya kaming paksang kaya kaming pekalalan ng nga ba. Ipasalamat po ang nga ba kay ti Diyos ko. Ikiyang ampong sablang may kakapatad manipat po kanyang mga intang sablang kaya nakan sabla pong manalakaran king kekeng kasalpantayanan. Diyos ko, gibayan mo kaya po kaya timiras kayang ampong kapayapan kaya ni Santuario ngayon kaya kampi panwanan. Salamat po ngayon pong magsagubli kami. Diyos ko, sana po ganap may sapong panimunan ng balang metong kaya kami. Sana po Diyos ko rin sa kayan kaming mga latibente na mula linisan niya po yung dalang bagay pong ibalik kapayapan karing kaya kami pong sarasari din pibali-bali. Igpasalamat po ngayon ng pinatitaytiyan ka na po rin kaya kayang sablang kapatad. Ating kapanandaman ngayon ng pinatitaytiyan ka na po rin kaya kaming kapatad o pingaling at po ka rin sa rasa lilidang pibali-bali. Diyos ko, sa po opisan mo kaya ng pong lihim kaya may paya mong gamat ban kanita. Ita pong kasangkanan ni Argumalyaring manatili ka rin kaya kayang balang sarili. Igpaila po rin kaya kayang samu kaya ka. Ngayon nga bak Diyos ko sa rago tanggapan mo la. Antila pong mabanglong ngayon king banal mong harapan tanggapan mineman po itang malmong bendesyo ng pong pamipala ipapamilat ang po yung sabla kaya ka manibat ng ining gamang po king wakas iyan asa po. Salamat po. Ikong lari po kanu imbisi na po ning mula ning Eden meteya po kanu na po 9:30 ikong lari kunanan busy na po ning mula ning Eden. Ating pong mig-text ka na ako, Hermano Nilo Sabado. Ang po itang kaya katamong metong ilars. Sige po, God bless you po.